at ang bunga nito, sapagkat nakikilala ang puno sa pamamagitan ng bunga nito. 자, 좋은 나무가 좋은 열매를 맺듯이 구원받은 사람은 하나님의 말씀에 순종하는 삶을 살게 됩니다. 그래서 야고보서에 보면 영이 없는 몸이 죽은 것 같이 행함이 없는 그 믿음도 죽은 것이다 이렇게 말씀합니다. Tulad ng mabuting puno na namumunga ng mabuti, ang taong ligtas ay namumuhay sa pagsunod sa salita ng Diyos. Kaya sa Santiago, sinulat na tulad ng katawang walang espiritu ay patay, ang pananampalatayang walang gawa ay patay din. 자, 우리가 예수님의 피로 구원을 받았습니다. 그것이 진짜 믿어진다면 지금 기뻐야 돼요. 아무리 세상에 어려움이 있어도 내가 구원받은 그 구원의 즐거움을 통해서 기뻐해야 됩니다. 그런데 이 설교를 들어도 아무런 감각이 없다. 스스로 점검해 봐야 돼요, 자기 믿음을. Kung tunay nating pinaniniwala na tayo ay naligtas sa dugo ni Jesus, dapat tayong magalak. Kahit ano pa ang pagsubok sa mundo, dapat tayong magalak sa kagalakan ng kaligtasan. Subalit kung wala tayong nararamdaman sa sermon na ito, suriin ninyo ang inyong pananampalataya. 우리가 믿음의 삶을 증명하는 그런 열매를 통해서 우리가 우리의 믿음을 증명할 수 있습니다. 주님의 계명에 순종하려는 그런 노력이 없고 여전히 죄를 사랑하며 살아간다면 그것은 스스로 속이는 가짜 믿음, 죽은 믿음이 되는 겁니다. Mapapatunayan natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga bunga nito. Kung walang pagsisikap na sumunod sa mga utos ng Panginoon at patuloy tayong namumuhay sa pag-ibig sa kasalanan, pinaglilinlang lamang natin ang ating sarili. Ito ay huwad at patay na pananampalataya. 하나님은 우리를 다 보고 계십니다. 우리의 머리털을 하나까지 세고 계시고 그리고 우리의 모든 사사 생각까지 살피고 계십니다. 우리가 노력함으로 신앙생활을 해야 됩니다. Nakikita ng Diyos ang lahat sa atin. Binibilang niya maging ang mga buhok sa ating ulo at sinusuri ang bawat mababaw na kaisipan natin. Dapat tayong magsikap sa ating pamumuhay ng may pananampalataya. 그러나 우리가 구원받기 위해서 노력하는 게 아닙니다. 구원을 이미 받은 거예요. 그 받은 구원을 유지하고 그 받은 구원의 열매를 나타내는 것이 바로 순종에 따르는 믿음을 말하는 겁니다. Subalit hindi tayo nagsisikap upang maligtas. Ang kaligtasan ay natanggap na natin. Ang pagpapanatili sa natanggap na kaligtasan at ang pagpapakita ng mga bunga nito ay ang tinutukoy na pananampalataya na may kasamang pagsunod. 자, 조금 전에도 얘기했지만 이 세상에는 지금 악한 영들이 가득 찼어요. 그래서 어떻게 하면 한 사람이라도 더 지옥에 끌고 갈까 모든 세상 신들이 그렇게 지금 노력하고 있는 겁니다. Gaya ng sinabi ko kanina, ang mundong ito ay puno na ngayon ng mga masasamang espiritu. Kaya, ang lahat ng mga Diyos sa mundo ay nagsisikap kung paano mangakit ng kahit isang tao pa patungo sa impyerno. 그래서 구원받은 성도들에게 사탄이 계속 이렇게 유혹을 합니다. 죄짓게 하고 그리고 신앙생활 하지 못하게 그렇게 노력합니다. Kaya ang mga ligtas na mananampalataya ay patuloy na nililinlang at tinutukso ni Satanas na gumawa ng kasalanan at hindi ipamuhay ang pananampalataya. 우리가 신앙생활하는데 분명히 노력해야 됩니다. 그러나 우리의 노력만 가지고는 절대로 우리가 이 신앙을 유지할 수는 없어요. 그래서 예수님이 우리에게 성령님을 보내주신 것입니다. Kailangan nating magsikap sa ating pananampalataya. Ngunit hindi sapat ang ating sariling lakas upang mapanatili ito. Dahil dito ipinadala ni Jesus ang Espiritu Santo. 자, 내 의지를 가지고 노력할 때에 그때 성령님이 도와주십니다. 성경 말씀 이런 말씀합니다. 내가 이것을 말하노니 성령 안에서 행하라. 그리하면 육신의 정욕을 이루지 아니하리라. Sinasabi ko sa inyo, lumakad kayo sa Espiritu, at hindi ninyo tuparin ang mga nasa ng laman. 자, 이제 우리가 넉넉히 천국 갈 수 있는 우리가 방법을 지금 듣습니다. 성령을 따라 행하는 우리의 삶을 살 때에 우리가 육체의 소욕을 이기지 않습니다. 우리는 날마다 성령을 힘입어서 사탄의 유혹과 죄와 맞서 싸워서 이길 수 있습니다.
Kaya ngayon, naririnig natin ang... Naunawaan ko po, ipagpatuloy po ninyo ang inyong pahayag at akin po itong isasalin. 그래서 베드로전서 5장 8절 말씀에 정신을 차리고 깨어있으라 너희에 대해서 마귀가 얼어붙이는 사자처럼 부르다니며 삼킬자를 찾나니. Kaya sinasabi sa unong Pedro 5:8 na dapat tayong maging mapagmatyak at gising dahil ang ating kaaway na diablo ay naglilibot na parang leong umuungan, naghahanap ng masisila niya. 눈에 보이지 않지만도 지금 이 자리에 악한 세상 병들이 계속 지금 예배를 방해하고 공격합니다. 그러나 또 천사들도 이곳에 와서 이 예배를 돕고 있어요. Bagamat hindi nakikita, sa lugar na ito, ang mga masasamang espiritu ng sanlibutan ay patuloy na nanggagambala at umaatake sa pagsamba. Subalit ang mga anghel din naman ay narito upang tumulong sa pagsambang ito.